For me, every day is a new resolution. Siguro this year 2012, papasukin ko ko pa nasubukan in the previous years. Like, siguro commercial modeling. Gusto ko pasukin. Yes. No Christmas and New Year's, spending time with family or Yes, friends? I went home sa province. I spent Christmas and New Year's Eve with my family. Anong role mo sa movie mo na The Pattern? Basically, yung role ko dun is I'm the second lead actor doon. I'm weird, bookworm. Siguro kailangan ng panoorin ng mga manunood para malaman nila kung ano talaga yung it's an interesting movie. Totoo ba na nagkaroon kayong Carlo Manalo ng hindi pagkakaunawaan sa set? Hindi naman sa walang pagkakaunawaan. Siguro, tahimik siya eh. Ako, lahat naman ng mga actors and actresses, nakakausap ko sa set. Pero naiiba siya. Parang, there's something na hindi ko maintindihan sa kanya. Okay. Totoo ba na may mga kumakalat yung pics sa internet world? Ikaw ba talaga yon? Maraming mga pictures na kumakalat sa internet. Mga pictures ko. May hubad, may hindi hubad. Pero yung sinasabing hubad na kumakalat, I'm sure edited yun. Hindi yun totoo. May mga nababalitaan kami na nag-design ka daw na-dethrone ka daw sa Mr. Philippines? Totoo ba yun? Na-dethrone ka sa Mr. Philippines? Hindi na dethrone. Hindi. Ganito yun. Dinethrone ko yung sarili ko. Bakit? I resigned. Bakit? I resigned last November 16, 2011. Bakit ka nag-resign? May mga things na ako kasi ako yung taong law-abiding citizen. Kung ano yung rules, yun ang rule. And then, sa organization ng Mr. Philippines, I find out that there are some inconsistencies na hindi siya in accordance sa mga rules na naset ng Mr. Philippines organization. Ako gusto ko maayos eh. Pag nakita ko hindi maayos, hindi na sa akin magaling yan eh. So that's why I choose to resign. Hindi nila ako nag-resign. Ako ang nag-resign. Ano yung mga rules ng Mr. Philippines? Basically, pag ikaw yung naging title holder, you will represent the Philippines abroad for international competition. At saka for tourism na. Okay. May mga darating ka ba bang movies sa the movie mong The Pattern? Yes, I have. I have at least two. First is yung offer from the Patinos Production. I don't want to say anything muna about that. Tapos yung isa naman from another producer and director. Okay. Ano masasabi mo kasi unang Tagilans? Kasi direct gives to din about sa television or cybervision sa internet na mapapalabas ng mga movies and mga shows. That is not impossible. That will probably happen in the next few years. Since yung mga tao are very engaged sa internet, siguro lahat naman siguro nag-internet. So, pinaka-accessible sa lahat ng internet. Lalo na kapag may internet television, I'm sure lahat ng tao will manonood. Itong last question ko. Crush mo daw sa Casey Concepcion? Totoo ba yun? Yes, my crush. Ano ang mga nagustuhan mo sa kanya? She's beautiful. I find her, she's smart. Hindi sa camera, doon nag-message ka kay Casey Concepcion. Oh. Kung inaya mo sa Casey, pumayag siya, anong pwede mo? Wow. Siguro, usap muna. Not na typical na lalabas. Night out party. Not typical. Siguro, usap lang muna. Ba nakabaligawan ng Casey Concepcion? Yeah. Oh, she's still single. Why not? She is single right now, right? And it's you.
just wanna show you that I'm not the same.